Magandang tanghali po sa ating lahat. Nagbabalik ang usapang gulay. At uh, ngayong umaga, ngayong tanghali, uh, pag-uusapan natin kung bakit nangungulot ang ating tanim na sitaw. So, ito pong sitaw ay common po na tanim natin, backyard man o commercial, dahil ito po'y hindi mawawala sa ating uh, hapagkainan, especially na tayong mga Pilipino. Uh, napakasarap po ito sa napakaraming ano uri ng uh, ulam na pwedeng uh, lutuin gamit nitong ating sitaw, balatong, batong, polsitaw, polbin or ano pang tawag nito sa iba so maaari tayo po yung magtataka kung bakit nagkaganito yung ating tanim na sitaw so dito po sa tanim na ito ayan po kulot naninilaw at uh, 'yung iba ito pa 'yung nangyayari worst 'yung kanyang taas ay parang ging curly, nagiging rosette. Ayan. So ito pong taniman ito ay infected po ng napakaraming virus. At ang pagdiagnose po ng virus ay hindi recommended sa field level dahil hindi po ito madaling ma-recognize talaga. Especially kahit nga po mga professional na mga agriculturist ay medyo may hirapan pa rin sa si pag-recognize nito kasi medyo komplikado ho yung mga symptoms nila. At uh, minsan pare-pareha unless po na makita talaga sa microscope kung anong klaseng virus meron dito. Pero nevertheless pag-usapan natin ngayon uh, kung, kung anong tawag dito, bakit nagkaganito at kung ano yung pwede nating gawin para may ito. So ano ba ito? Ito po yung mga tinatawag nating mga virus. So marami yung klase ng virus. Merong common mosaic uh, virus. Uh, saan ba? May common mosaic dito. Ito, ito. Uh, parang muka ito. Uh, niya. Common mosaic virus. Or... So yan yung nangyayari. Nangungulot. At uh, saan pa ba? Ayan. Hmm. Ito, halo-halo na to Meron ng yellow mosaic virus or bean yellow virus pwede din yan Ayan. so, and then uh, ito din Atawag uh, dito uh, cur uh, curly top virus kasi yung pangalan kasi ng virus depende yan sa ano eh kung ano epekto niya sa tanim mosaic kasi parang batik batik mosaic mm, um, batik batik nevertheless tawagin na lang natin hulat na ito na virus o kung si Duterte pa virus <laughs> Pero yung sanhi po nito ay uh, yung main po yung tatlong klase ng insekto yung tinatawag na whitefly fly. Ayan. Uh, wala ho ditong white, nakitang white fly, no kasi tanghali na siguro. Kung morning 'tcha ka evening marami dito. Pero sa nakita ko mas nagii-infect ang white fly dun sa talong. Sila po yung nagdadala ng mga mosaic virus dito sa ating sitaw. whitefly fly then yung trips kaso yung trips, malabong makita natin yan kasi microscopic yan eh, na insect maliit yung whitefly pero mas maliit pa yung trips <laughs> okay so kung meron kayong time pwede nyo na lang i-research dyan sa google meron dyan mga sa images uh, para makita natin yung uh, image ng trips then yung ikatlo, na ito pong talagang nakita ko na marami dito na nag-infect dito sa talong mula seedling stage yung tinatawag na aphis uh, uh, gasipi or Apis crassibura or yung aphids. Maraming species po ng aphids, no? Pero kom ang common lang sa kanila is ha, may, parang, slow sila maglakad, mag ano, mag, mag uh, move. Then pag narelaglag sila sa lupa, ay hindi na sila nakaka-recover. Maraming ano po species, merong green, merong itim, merong gray na aphids. Ayan. So, paano ba natin mapipigilan kasi po itong virus pag na-establish na sa ating taniman uh, wala na itong cure <laughs> stage 4 na cancer na to okay so paano nga ba natin ma susugpo ang mga mosaic virus so una sa, sa buto pa lang ay magpili tayo ng magandang klase na buto kay piliin natin yung mga free from viruses huwag tayong uh, basta basta na lang kumuha ng mga seeds na galing don sa mga kapitbahay bigay ng kaibigan na hindi mo alam yung source ipopost ko na lang yung link sa ilalim uh, kung gusto nyong bumili online uh, lazada or shopee yung mga seeds na sitaw na pwede nyo uh, na gusto nyo itanim sa inyo uh, maganda po na bumili tayo sa mga seed company kasi at least quality assured po yung kanilang mga product at least uh, free from uh, potential viruses then ikalawa ay monitoring and uh, daily or masigasig na pagmonitor at pag uh, physical lang muna or mechanical na pagtanggal ng mga pest ako sa aphids uh, ginagamit ko yung brush paint brush nakapaliit para matanggal sila kasi ang aphids pag nalaglag sa lupa uh, hindi naman sila nakaka-recover kung may ulan hindi naman sila masyadong magde-develop uh, kasi nalalaglag sila So, pero no, kahit, uh, yung aphids talaga, hindi naman mahirap yung aphids puksain. Nandiyan lang sila talaga sa isang uh, area, for ito na tawag. May isang area sila na nagkukumpulan sila. So, madali silang puksain. At uh, kahit na mechanical means lang or uh, uh, physical means lang, pagbabrush lang, simple na pagbabrush, ay ano na sila, uh, matatanggal na sila. Pero yun nga lang, no? pag hindi natin na-maintain yung ganyang pamamaraan, dapat everyday ginagawa natin. Pag hindi natin yan na-maintain, ay siguradong kahit konti lang sila, magkakaroon pa rin ng virus dito. And then pwede din tayong magamit ng mga tinatawag na natural insect attractants, NIA, marami dyan sa YouTube. Basically, suka lang yan at saka sugar. Na-attract sila sa amoy ng tamis ng sugar. At the same time, pag na-attract sila, ay nalalasing sila sa alcohol or sa, uh, sa acetic acid ng vinegar at namamatay sila. Pwede din gayang gumamit, gumamit ng yellow sticky traps. Maraming insekto attracted doon sa yellow sticky traps. Uh then blueish may, pag may merong blue no, blue blueish uh, trap pwede din tayong mag-alternate noon kasi may, may insect na attracted sa blue. Meron din sa yellow sticky traps. Uh, ako po hindi ako advocate no ng masigasig na pag-apply uh, ng chemical. Pero kung talagang wala na tayong magagawa eh mag-resort na ho tayo sa chemical means. Yung pwede nating gawin, uh, alternate ho tayo ng contact at saka yung uh, systemic na pesticide. Pag sinabing systemic, uh, magtanong ho tayo sa ating agribet supply, uh, sabihin nyo na lang, sir, ano ba itong klasing pesticide, systemic ba o contact? Kasi yung systemic, pag in spray mo, mamamatay yung pest pagka-sumipsip uh, siya sa sap ng halaman. 'yung contact naman na pesticide, mamamatay 'yung pest pagka natamaan. Kasi kaya tinawag na contact. So, example nga natin, palagi kong ginagamit dito, 'yung Cypermethrin at Lambda-cyhalothrin na contact pesticides. Then 'yung akin naman na, na mga systemic 'yun 'yung 7 uh, at saka 'no. Yung, may napansin din ako dito sa aphids. Merong isang beetle dyan na orange. Nakala natin pest 'no. 'yung 'yung orange na 'yan. Tingnan nyo nga yung variegation ng kanyang pul uh, ang kanyang kwan, ng kanyang itim. Yung maitim sa kanyang uh, uh, pakpak. Tingnan nyo. Di ba parang tigre? Parang stripes ng tigre. May isang klase ng insect na parang ganyan din ang itsura. Tawag nun is lady bug beetle. Actually 28 spotted ladybug bug beetle yung pangalan niyan Totoo. Kasi merong 28 na spots na circle. Mag careful lang tayo dyan ha. Kasi yung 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 yan sa video na yan is natural enemies yan meaning mga kaibigan natin yan. Enemy yan ng mga peste sa atin mga biocon na mayocon natin yan, biological control. So wag natin yang puksain. Yung puksain natin ay yung mga may spots na circle. Yun yung ladybug beetle. Yan is coccinellid beetle. Kinakain yan, di kasi na, sa video diyan hindi hindi na, na, ipakita na kinakain niya yung ano pero ako na, nakita ko na talaga sila kumakain sila ng ng aphids. Marami pang kumakain ng aphids dito. Eh min ano ko lang inoobserve ko lang yung mga behavior nila I share ko sa video dito. Kung ano yung mga insekto na kumakain ng aphids. Huwag natin silang puksain. So sana meron tayong natutunan sa video na ito. At uh, sang natin ng channel na ito at marami kayong matutunan dito. Like na rin, comment and subscribe. Don't forget to hit the notification bell. Notification bell para updated tayo sa ating next upload. So sa panggulay po, once again,